Sam TV, good morning! Nag-loud siya ba out? Ayan, good morning everyone. And, yeah, this would be another lovely day for our dikitan. So, type palista na po sa mga gustong sumali. Hi, best friend Melis! Nag-loud siya ba out? Good morning! Palista Sam TV. Yes, ano po ang inyong main channel, Sam? Sam TV. Ano po ang inyong main channel? Oh, hindi ba naman? Ayan, mag-type palista na po sa mga gustong sumali at gustong mailapag. Magsabi na po agad ang inyong main channel at ang inyong team kung saan kayo galing na team. Sabihin agad kung anong team kayo galing at kung ano ang inyong main channel. Pinapa.
Okay, tayo palista. Saglit lang, babalikan ko kayo. May aayusin lang po ako. Saglit lang. May aayusin ako. Saglit lang ha. Wag nang aalis ko ha. Wag aalis. Wag aalis po ha. Saglit lang ako. May aayusin lang ako. Magtaypalista na po. Ayain na yung mga kaibigan niyo. Cats Me TV Mega Lord Super Out. Ano ang inyong main channel po? Sam TV. Magsabi na rin po kung anong inyong main channel at anong team kayo galing. Hi, Jenny Galigar. Team Kulot po ako. Kenantekan. Kenantetan. Ano daw? Kenantetan. Ano daw? Mega Love Sure. Good morning. Tayo palista na po sa gustong sumali. Good morning everyone. And, ayan. Magpalista na po sa lahat ng mga gustong sumali. Lizzie Gomes, nandito na po. Lizzie Gomes Vlog. Okay, so, Sam TV, ano po ang inyong main channel po? At anong team kayo galing? Sam TV, anong team kayo galing at ano ang inyong main channel po? Paramdam po, paramdam. Okay? Para malista ko po kayo. Sagot agad, ha? Henantitan, ano po ang inyong main channel at anong team kayo galing? Dali na po. Anong team kayo galing at kaninong at anong inyong main channel po? Dali na po. Ang layo ng pangalan ni Eman sa ni Kat. Ikaw pala yan, Eman. Eman Dais TV. Eman. Ba't ang layo? Ba't ang layo ng Okay, nakalista na po.
Wala lang, para di makilala. Di na po ba ako, pwede na po ba akong ilapak? Pwede na po. Pwede na po. Wait lang ah. Di na siya nabot na ano. Okay, pwede na yan. Don't touch my time. Kenan Titan, ano po ang iyong main channel? Dali na po. Sagot na po kaagad. Para mailista ko na ha. Hindi pa nga siya nag-response pero sige na, palayain na lang yan. Bahala na kung ano. Kasi ang tagal nang hindi malapag yung mo. Sayang naman yung views. Like, you're welcome. Thank you so much, host. Graduate na po ako. Yan, you're welcome, baby loves. At yung napanalunan po yan. So, deserve mong makuha. Nasaan na kaya yung mga kapatid niyo? Bulabugin kaya natin sa GC. Hindi na naman sila nagpaparamdam. Grabe yung hugot ni Katsni. Ganon po ba yun, host? Papalayain na lang matapos ang lahat di na ipaglaban. Grabe yung mga hugutan mo Minsan kasi may mga tao talaga or may mga pangyayari or merong mga bagay na kailangan mong palayain ng hindi pinaglalaban. Lalo na kung hindi ka naman talaga kailangang makipaglaban. Ayun naman tayo. Tama. Okay, yayain muna natin yung iba ni pang kapatid Yayain nyo muna, yayain.
Nalamig kaya pa rin. Wow, hugot din ba yan, host? Sinagot ko lang yung tanong mo. Sinagot ko lang ang tanong mo, hugot agad. Nako, nasa na naman kaya sila? Oh. Ay nako, sana naman kayo. Woohoo! Woohoo! Ay nako, asa na naman kaya sila? Hi, Mami Leng. Good morning. Mami Leng Leng, good morning po. K of G, V, mega loud shower up. Ayun, natutulog pa yung mga anak ko, Mami Leng. Kamusta po? Pwede na rin po ba ako mag-live na rin minsan, host? Ay, nako. PM kita dyan, baby loves. Diba nakaraan pa kita sinabihan? You can be my host po. If you want. Ayan. Tayo palista, tayo pasali na po. And
Mega love shower at everyone. Key of JV. Ano daw? Morning ganda. Ano daw? JV? Kilala ko to. Hello, hello din po sa inyo. Kamusta ang mga araw niyo po at kamusta ang tulog niyo kagabi? Mami Leng, kamusta po? Tagal naman nila. Matulog ka na. Apo, Bebe Loves, cut me. Ay, Eman, mamaya i-PM mo ako, Bebe Loves, ha. Eman, i-PM mo ako mamaya po. Hindi lahat ng natutulog, Mami Leng, ay kasing ganda ko. Pagkagising. Tignan mo, pulang-pula pa rin yung labi pagkagising. Joke lang. Buhay pa naman sa awa ng Diyos, sana all. Wait lang, may i-video lang ako. Ayaw kasi mas screenshot CP ko luma. Sana all. Sana all nagbe-video at nag-screenshot. Ano kaya tong pruwebang kukuhanin niya? Haba ng harang. Naglalaway pa po sila sa higaan. Sana all. Bakit? May ano ba? May ano ba dyan? Sa sa higaan? Bakit ang Bakit naglalaway? Bakit naglalaway? Grabe naman matulog yan. Nang ano tuloy ako. Loko ka talaga, Eman. Haba ng harang, sana all. Laruin nyo naman yung harang, wag ako. Laruin nyo yung harang, wag ako, Wait lang, maghanap muna akong ano. Tignan ko kung may... Nako! Wala akong candy dito. Bigla akong na ano. Anong tawag nun? Loko ka kasi, Eman, eh. Wala akong candy ditong katabi. Himasin nyo daw siya, Aroy. Hihimasin talaga. Saan banda, Mamileg? Ikaw talaga ang idol ko. Ay, nawala na sila. Di na sila talaga nagising. Ayaw nilang gumising. Matutulog ako ulit. Bahala kayo dyan.
Paubos na kasi data ko. Na all. Ng aking puso. Tara, tulog na lang tayo. Kainis ng mga ganito. Buti pa ang video, may harang. Ako, pag umaalis, walang humaharang. Magbakasyon ako host sa Bicol 7 days next week po. Wow, sana all. Ang ganda kaya ng Bicol. White sand. White sand sana all na. Punta rin kaya ako ng Bicol. Anyway, ayoko po kasi magtagal sa live or magantay. So, tara, tulog tayo ulit. Tabihan niyo ako. Dito kaya, tulog kayo. Sa tabi ko. Sand sa Bicol. Bicolana mother at tabi ko. Maganda dyan, host. Maraming sand. Yes, maraming sand. Kasi nga maraming beach. White sand. Tawang-tawa si Mami Ling, mo. Nahimas na siguro to. Nahimas ka na ba, Mami Ling? Sa Camarines Sur po. Meron ako dyan, sa Bicol. Nagpunta na ako dyan sa ano nga yung pangalan nun? Basta may cove. Beach. Resort siya, resort. Cove yung, may cove siya sa second word niya. Maya. Nakalimutan ko yung buong pangalan. Basta may cove siya sa dulo. Maganda yung beach na yon. Yeyemenen. Yeyemenen yan. Yeyemenen. Ay, nako. Chika-chika na naman tayo nito. Larawan mo. Sa gabi't araw ay natatanaw. Hindi yan pahula. Loko ka, pahula kagad Wala na. Bukas na lang tayo magdikitan, ganon. So, magiging hapon tayo bukas, or tanghali tayo bukas. Magsisimula tayo ng tanghali tomorrow. Anyway, for today or for now, mag-end live po ako, and yeah. Thank you everyone sa pagpunta, and thank you for staying, and tomorrow again, let's share good vibes, and I will be giving pa-premyo tomorrow. Ayan. So, bye-bye everyone. Mami Lang, thank you, and good morning. Have a blessed day, everyone.
Ayan. Bye! Mwah! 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 Bye-bye! Mami Len, thank you for coming. Bye-bye. Ayan na naman sila. Spy ni Iyaks TV. Tuyaks TV. Na all. May spy. Ayan. Bye everyone!